Alright, may kasama ulit tayo, bagong kaibigan. Dasra. Tara! Sa likod ako. Eh. Yan, may bago tayong kaibigan. Bagong kasama. O, di ulit ako mag-isa. Tapos di ko kailangan ng side mirror at saka cellphone, kasi may mapa na ako, may kasama na akong mapa. Kaso ako yung pinakamabagal. Sniper, Aerox, tsaka Nmax ang tutuli ng mga to, sigurado. Lalo na yung sniper, yung phaser. Nanibago yung phaser, medyo mabilis nga talaga siya. Ayun, naantay kami. Chill ride tong ano eh, sabi nila, Nmax tsaka Aerox. So pwede tayo sumabay. Pag yan, marurot tao, kain tayong alikabok. Buti walang alikabok ngayon, putik na lang. Kaya lah, mabigat yung bag. Power bank sa likod ko pala yung power bank. Umuulan. Dito yata sa kakain. Naghahanap pa ng makakainan eh. Oo, sa sentro. Sentro yung plano nila. Grabe pala ito, akyata na to. Hindi ko kasi ito nakita nung ano eh, pumunta ako dito. Gabi na ako nung dumaan eh. Maulan-ulan. Ano, wala na ako cellphone. Kaya pa naman yata ng GoPro. Pag ganito lang kahina na ulan, hindi ba siya nababasa? So done. Sa sentro. Okay, aman ni popcorn. Kaya Bangkingan Gaming din pala itong lugar na to. Hoy, huwag kang lumakas, oy, bastos ka. Galit pa yung ano, uulanin ako na ito. Kuya, wag po.
Maawa ka. Hanap muna kaming makainan, tsaka umulan. Please lang. Yo, may nahanap na ako. Sige, umulan ka na. May nagkakote. Lumakas na. Ha? Silong kayo o kapote? Kapote? Ha? Silong lang? Sige. Kapote ba tayo? Silong na? Kayo? Kapote na tayo ko? Wala kapote. Wala palang kapote itong isa. May isang kapote bro. May naka-muffler. Kaya pala maganda tunog. Naka-aftermarket. Sa akin yung muffler ko after malusaw ng mga fender. Yung tip fender. Yung tip fender pa yata tawag doon Tsaka yung heat guard. Di mukha na siyang aftermarket. Mulan gaming. Alas 12, alaw na. Lubacarns. Yung nasanay na ako sa lubak. Vlog natin to dito habang maliwanag pa. Wala tayong footage na ito, lugar na to. Hanggang Bicol yun. Sakto may 1 oras. Maganda nga kalsada dito. Ang ganda-ganda mo. Pinanood pala ng partner ko yung video ko, yung part 1 o day 1. Natawa siya. Singerist ako dun. Kanta-kanta ako. Kahit wala ako sa tono, kumakanta ako. Wala namang makakarinig sa akin sa personal yeah, no problem.
yung nasiraan sila ano, ang pass loopers, na flat yung gulong. Doon sila na-flatan ng gulong ang Hampas Loopers. Lulupit na mga yun. Ako, may pera lang ako eh, gagawin ko din yun. Okay, ganda. Okay, ganda. Maganda sa'yo. Hanggat hindi nakakabasa, hindi ko tatanggalin yung boot. Boots lang yan. Pero nag-worry na ako sa boot. Nag-worry na ako sa boot. Ano kaya to? Dire-diretso lang. Tapos parang lumalakas. May dala yata pa kasi mga ito eh. Hindi takot sa sakit. Tara, sunod tayo. Bili na rin tayong pharmacy. May dadala naman akong gamot eh. Itong dalawa, parang medyo bata pa itong naka-NMAX. Ito naka-Aerox, parang kaidaran ko lang. Mas matanda yung ano, hindi matanda, mas may edad yung naka-sniper. Cobra? Okay ka lang? Oo. Hindi na kita lipat sa ano, waterproof case. Kaya mo yan. Ayan, umuulan. Ano ba? Kasi nga, puro kain ako ng talsik sa kanila. Hindi siya ulan. Yung talsik nila, yun yung pinakain ko. Pangit ng panahon. Mahina lang yung ano, pero yun, hindi ako makapag-vlog na maayos. Wala ka nang maiintindihan, kung wala ka nang magkapitan, kapit lang sa'kin, kapit lang. Ang haba-haba ng mga video ko, take to 2 hours, pero okay lang yun. Lang yan sa mga nadadaanan. Distansya ako ng konti kasi nasasalo ko yung mga talsik nila. Akala ko lakas ng ulan, talsik pala. So yun mga guys, grabe yung ulan, lakas. Palit na ako ng ano, waterproof. Camera. Sayang yung ano eh. Sige. Sila. Maulan. Sila.
Wala ka ba yung extra sapatos? Ano na? Tayo. May 3 bars pa ako eh. Ah, magdagdag na tayo. Dagdag na lang. Hihinga lang ako. Ihina lang din po.
Good morning mga ka-rides. Yung day 3 natin, hindi natin nakuha na isang araw. Hindi ko na kinaya kagabi, antok na ako, tas wala na akong gana mag-drive. Gawa na yung mga pasalubong ko na nakalagay sa top bag na nahulog. Kaya ayun, nawalan ako ng gana mag-drive. Dumiretso na ako. Wait lang, hindi pala ako napagsuot ng sa kamay. Nakalimutan ko isuot yung dito sa kamay. Mainit na kasi ngayon eh. Ayun na. Kasama ko kahapon. Doon lang sa shoutout pa natin yung Lodi. Yung mga nasa bahay ko mula Matnog. Malayo pa lang eh. Sumarender na sila eh. Inaantok. Kaya nauna na ako. Kasi nga, balo ko pa talaga sana idiretso. Ang problema lang nawala yung mga pasalubong ko, nawala akong gana mag-drive. Kaya ayun, natulog na lang ako. May ano pa tayo, 6 hours and 57 minutes na babiyahin. 225 kilometers na lang. Dapat diretso ko na talaga ito kahapon, kaso wala na akong gana. Hotel na lang. Hanap mo na akong makakainan. Ayun. Update na ako mga ka-rides. Ano yung nagbabantay? Tara. Tapos ito na naman yung nagbabadyang panahon. Parang paulan. Ayaw ka na umalanoy. Hindi na ako nakapag riding pants oh. Ay may riding pants pa rin naman to, kaso walang padding. Tapos yung sapatos ko ang baho na. Ay, ilang araw na itong basa. Yung kinakainisan ko talaga sa nahulog kong pasalubong, yung ibibigay ko sa partner ko, tsaka yung daing na binili ko sa amin, kasi wala yun dito sa Luzon. Ilang beses na akong nag-ikot sa mga palengke, wala silang ganon. Kaya napanghinayang. Kaya nawalan ako ng dito, nawalan akong gana mag-drive. Hindi na ako nagbablog kahapon kasi nga panay ulan. Grabe yun. Grabe yung dinanas ko ngayon. Dami kong nawala sa biyaheng to. Ang daming nawala. Malaki nang agastos ko sa biyahe. Wala pa nawala. Diyos mio, lalo maghihirap na ito. Uy, ba't ka lumipat yan? Palit tayo. Kaya mo dito sa gilid, ako na lang. Nasanay na ako dito sa gilid. Malaki naman yung gilid eh. Asa na kaya yung mga kasama ko? Malis na kaya mga yun? Baka magsiabot pa kami dito ngayon. Oo, labi lubak pala yun. Mapag-abot pa kami dito sa Gumaka. Ay, wala. Ano pa tayo sa Kaluwag. Magkita-kita pa kami.
Hindi talaga natin masusunod yung schedule natin pag yung barko hindi natin nakuha yung timing. So yun na yun. Update na lang. Thank you po sa mga nanonood. Yung nanonood sa atin, yung day 1 ko umabot na ng tag dito 2.1 2.4. Tapos wala pa rin tayong side mirror. Sana wag tayong mahuli. Sunod tayo sa kanila. Yan, napagodan naman pala yung mga nakamotor na mga inaayos na kalsada. Yan, update na lang ako mga ka-rides. Ganda ng view dito. So update din pala mga ka-rides about sa natin content. May naka-appreciate na medyo mahaba yung video natin, halos walang cut. Tsaka naman talaga yun lahat na nakuha ko sa GoPro in-upload ko, wala nang putol-putol. Kasi nag-i-edit ako sa cellphone lang. Yan yung pangalawang rason. Pinakaunang rason ako talaga gusto ko talaga mahaba yung video para makita natin yung mga dadaanan. Pero yung iba nga nagsasawa. Pero pwede naman nilang forward. Wala namang bawal na i-forward sa YouTube. So yun guys, rides forward nyo na lang. Ako kasi nanonood din ako tapos sila din. Ako rin naman gusto ko yung maraming mapanood. At least diba kita yung mga kalsada at dadaanan bawat bayan. Pero pa rin, hindi talaga napa-vlog natin lahat ng bayan. May nami-miss out pa rin. Aray, lubak. May nami-miss out pa rin tayo. Kasi nga limited pa rin yung memory card. Isipin mo naman ilang oras yun. Tapos yung memory card kaya lang i-accommodate ng memory card na 128 is sana lang 4 hours. Kaya naman kung marami kang pera, bili ka maraming memory card, di record mo lahat. Walang patayan. Pero nga siyempre wala naman tayong pera, taste lang tayo sa dalawang memory card. Pero ang lubak, taste din tayo sa lubak. Ayan. Hindi lang po sa Marang malubak mga ka-rides. Pati po dito sa Quezon Province, malala din. Magkapatid yata sila ng Samar. Yun, update na mga ka-rides. Wala tayong makikitang view. May malaking sasakyan sa harap. Ganda talaga ng probinsya. Update. Wala pa akong kain, wala pa akong makakainan. Gilid-gilid lang tayo magtitipid, wala na tayong pera. May malaking kasalubong, tabi tayo mga angkol. Patay tayo dyan. Si kuya, ayaw talaga, matigasan sila. Kasya naman daw siya sa gilid. Dito sa videong to ni Boy Rides Moto, nai-record natin ang pagiging kamote
ng ibang tao at pagiging kamote ko. Piya man ni popcorn, may sirang kalsada, nagsisiksikan sila. Signal yung isa, wait lang call. At kami ay nag-Japan dahil sira yung kalsada. Hindi na po yun bago. Kaya mag-intindihan tayo sa Japan pag ganitong kalsada. Thank you for coming and for visiting Kaluag. Ang ganda po ng bayan nyo. Maliban sa lubak, ang mga puno sa gilid ng kalsada ay napakagandang tanawin po para sa akin. Dahil ako po ay talagang mahilig sa kahoy. Pati yung bahay namin ay papalibutan ng prutas. Vertikalo. Malinis naman. Diba? Kahit bawal, nag-overtake. Pero kiniklear natin kung malinis nga ba. Pero para sa iba, kamote pa rin tayo. Kaya wala tayong magagawa doon. Kasi sila, baka nga, meron naman talagang mga rider o driver na talagang napakaingat, sobrang ingat. Kahit alam nila, sige, pagbigyan natin, sige, pasok ka na dyan. Mga rider talaga na sobrang ingat talaga. Kahit ganoon na sitwasyon, malinis o libre, hanggat bawal, hindi nila gagawin. Yun yung mga saludo tayo sa mga taong yun. Talagang sadyang mga yun, sobrang ingat. Wala tayong panalo pag talo tayo sa kanila kung ano ang tama at mali, dahil sila mismo nagagawa nila yun. Tayo naman nagagawa rin, pero pasaway din minsan. Hindi tayo proud, pero yun yung totoo. Kailangan na maging plastic ako. Kahit naman yung mga yung mga sikat na vlogger, yung mga motovlogger, ganon din. Boy P nga, yung idol ko, yun nga lang. Sabihin nila, kaya mo pala idol eh. Umakakit sa gutter, tawa pa ng tawa. Yung mga pa-supers, nag-overtake din yun. Ay, go pala. Nagmamadali pala sa akin. Kala ako stop. Gulat ako dun naka-green naman eh. So, kaya naman mga riders ito. Pero wala pa akong nakitang riders na baka hindi lang siya nagpa-vlog. Yung parang sinusunod lahat ng bawal. Ay, sinusunod. Oo, yung rules, hindi ko bawal. Parang ganun na rin. Basta, hindi niya sinusuay yung mga bawal. Pag sinabing no overtake, hindi siya nag-overtake kahit walang tao, straight lane pa yan o ano. Basta no overtake yung signal, yung line, yung signage, ay talang hindi niya sinusuay. Meron mga ganun, hindi lang natin nakikita kasi hindi naman lahat ng driver kakilala natin eh. So kung tayo pintasan, tanggapin na lang natin. Huwag na tayo makipag-away. Ganun naman talagang buhay. Hindi tayo perfectong, wala namang perfectong tao. Nakakanta niya dami kong sinasabi. Daming sinasabi, unti lang ang manonood. Okay lang yun, basta makatulong tayo dun sa mga taong uuwi ng Manila to Mindanao, tapos Mindanao to Manila, at makita nila mga kalsada. Yun lang. Okay na tayo dun, goods na tayo dun. Maulan, dun ako sa unahan kakain para lagpasan ko tong madilim na na to, dilim na ulap. Ang delikado tayo dyan. Tamad na magsuot ng kapote ang call. Gas, okay pang gas, malayo pa yan.
update na lang tayo. At maraming tricycle dito. May traffic dito mga rides. May malaking sasakyan na nakaharang. Hindi ko alam kung huminto o may sira, pero walang nag-aayos. Ito may view dito. Yan. Pero hindi na tayo hihinto dahil nakita ko na yan at nakapagpa-picture na ako yan nung galing akong Masbate City, yo. Dagat. Di rin ako nakaligo ng dagat. Sus Mariosep, tagal ko nang gustong maligo sa dagat. Nasa Surigao ako, hindi ako makaligo kasi nga umuulan. Tinatamad akong umalis. Hindi tayo nakapuntang Mabua. Wala, hindi ko na i-vlog yung lugar. Kung mainit lang sana yun, nag-vlog na ako dun. Hirap kasi mag-vlog na naka waterproof case. Minsan hindi talaga maganda yung kuha. Hindi ko alam bakit pangit yung ko, or may dapat gawin. Yung waterproof case nagmo-moist. Kaya pag
nagbablog ako na gamit yun, eh may ano talaga, medyo pangit ang kuha, hindi clear. Ayun, tinatamad akong gumamit nun. Sige cool. Wow. Eh, malalaki naman kayo eh. Magsiksikan kayo dyan, huwag kayong matakot, malaki kayo. Huwag nyo lang kami damay maliliit. Okay, ako din naman nakisisiksik, pero dito lang sa gilid. Dito kasi wala tayong nabala. Pag gumilid ka lang, huwag kang mag-cut, sa gilid ka lang. Kasi pag ganun, wala, sino ba nakabala mo nun? Kapag nasa gilid ka, wala naman ah. Maliban na pag nag-cut ka dyan, dyan sa harap, tapos doon naman sa kabila, counterflow. Dito, sino ba makabala ko dito? Kunwari, daan ako, diba, nagsilaya sila, ayaw nila akong katabi, pangit nyo ka-banding. Naging ko comment nito, kaya lang katabi, kaka-irita yung may maliit na tao sa gilid. Yung konting sagi na patay, yun lang, doon yung mangyayaring abala. Kaya pag ginawa nyo to, talagang doble ingat kayo mga angkol. Ayan, luman na tayo ng pinagbabawal na teknik na pag-overtake. Ayan. Yung mga bumabiyahe ng probinsya sigurado okay. Ay nako, alam nyo ba mga ka-rides, pag ganito ka-traffic, ang daming mga earthlings na pangyayari. May motoblock pa, mga earthlings. Sige earthlings, pasok. Ka-earthlings, to okay daw yung parang ano, sinisindihan sa puwet, lipat dito, lipat doon. Yan yung mga kababalaghan na nangyayari sa kalsada pag traffic. Ayan. Tapos ayun kahapon may dalawa nagkakarirahan pa, ayaw magbigay ng isa, ang isa gusto pumasok, ang isa gusto lumabas. Di nila alam sino magbigay at yun nagkakarirahan. Earthlings, mga earthlings. Tayo rin minsan earthlings din tayo. May mga part earthlings tayo at may part ding hindi. Depende na lang kapag nakuha ng video. Duman tayo ng diversion road pa Manila. Di tayo dadaan ng bayan ng Gumaka. Aray ko. Nakita nyo na rin naman na yung Gumaka. Dito tayo daan kasi tingnan mo, halos walang dumadaan. Yun, may isa lang pumasok. Tingnan natin anong sitwasyon sa kalsadang to. Okay, tara. At ito nga ito na yung pabungad. Ito yung sitwasyon. Aray ko naman. Dandahan kasi yan. At ako'y paano makahanap ng pagkain pala dito. Ang laki kong ito. At may simentado na. Yun na siguro ang rough road. Tara, check natin. Parang mahaba yung ano na to. Ba't parang humaba yung oras ko? 5 hours and 60 minutes. Humaba ba? Hindi ko napansin. So check natin at pwede tayong ano dito, pumigil. Kasi hindi lang yung sasakyan, doon traffic, baka mas mapabilis tayo dito. At kaya na maayos naman ang kalsada, pwede nating daanan at marami nang dumadaan na sasakyan pala. Pero hindi lahat yung pumasok dito, yung mga galing sa yung banda sa pinanggalingan ko, hindi sila pumasok. Hindi pa siguro nila alam itong kalsadang to. So try natin at mag-ingat tayo. Mukhang may mga baybahay at baka may aso at putik na basa. Ayan, kundi swimming ka dyan. Tara.
After, let's go. Maganda yung masyado. Maganda nga mga ka-rides. Tara. Maganda yung view. Mamaya ko na putulin. Putulin ko pag medyo pang tapos tingnan natin kung may rough road ba ulit. Aray ko may mga dumadaan. Grabe yung tawag dito, visor ng HJC. Parang parang wala akong salamin. Parang clear lens yung suot ko. Pero kung titingnan mo, tingnan. Angat nga ito. Gano'n. Parang siyang salamin. Pero dito sa paningin ko, ang linis. At ito na nga ang sitwasyon. Sobrang akyatan pala ito, tol. Ay view, kaganda. Naging bakla ako. Pero dito ba ako dumaan nung nakaraan? Parang di ako dumaan akong gumaka. Hindi. Dumaan nga ako dito. Ano ba yan? Tumatanda na. Yan nga, parang simentado na to lahat dito eh. Update ko kayo mamaya pag nakita akong pangit na kalsada at makita niyo yung sitwasyon. Pag hindi ako nag-update, ibig sabihin maayos na. Okay, makita ko ulit mga rides. Kakataw ko pa lang ng GoPro, ito na yung update. Maayos naman siya. Ito pa kahit hindi siya sementado. Pag ganito yun, maayos naman. Pero di ko alam kung ano na yung mga nagkakalampagan sa motor ko. Fairings ba niya o mga tornilyo. May naririnig na akong kumakalampag. Aray ko. Hindi. May naririnig akong unusual na kalampag. May kalampag naman talaga na to eh. Pero may naririnig akong ewan. Yung parang pinto na lagit-git ng pinto. Naririnig akong ganyan. Hindi ko alam kung anong i-check ko dyan. Kahapon mga ka-rides, tipid ng gas. Average consumption ko kahapon sa Matnog to umabot siya ng 49.3. 49.3. Oo, 49.3. Tapos ngayon, arik ko, bumaba na siyang 48.9 yung average consumption. Grabe diba? Yung click 125 nga, may iba 50. Ako, nag 49, click on 50 to. Yung 125, mas matipid talaga yan. Aray ko yun. Update. Wala tayong pera, tayo pamigay. Kahit bariya-bariya lang sana, nasa upuan ko. Nakakaano na tumigil. Ito. Tatay. Wait lang. Ito. Bigas. Yun. Pambili daw nilang bigas. Nagbigyan na tayo. Pero off cam, huwag na natin pakita. Okay. Pero sinabi ko pa rin. Pero hindi naman yun ang advertisement. Walang sad music doon. Pinatay ko. Hindi ko. Ubos pa yun na natin dito. Grabe pala yung kanta. Grabe yung pababa mga ka-rides. Lagyan natin ng konting engine. Tapos spray na. Goods na. Diretso lang. Rides yung mga ano ko po. Hindi po tayo pawid. Wala stop. Diretso pa. Diretso. Thank you. At pinauna tayo. Hirap na ako mag-preno.
yung pangkain ko yung binigay ko. May panggas naman ako, tas yung pangkain unti na lang talaga natira kong pera dito mga ka-rides. Nag-share na lang ako para pareho kami makakain. Ito din oh, saan kayo uwi nito mga to? Galing din tong probinsya. Di sumagot, kala na biso na. Busi na lang ako kasi pareho kami naka. Tapos pareho kami galing probinsya. Papansin lang yung busina na yun. Hi, cool. Ganun. Mga busina ng Kaso hindi naman sumagot. Hindi tayo makapag-rides na ride safe sign. Kasi hindi naman natin siya kasalubong. Hirap. Baka magmukhang pakipakapag. Yun ano. Nung makita niya nakaganon. Hindi nakaganon. Hindi pala ako dumaan dito noon nakaraan. Pero tingnan ko yung video kung dito nga ba ako dumaan. Yung sarap ng mga bahay dito, napakatahimik. May magandang konting bahay. May usok-usok kanin uling. Uling yata sila ng kahoy. Magayawan anong ginagawa niya. At may kulukoy na nakaabang aso. At siya ay pilay na. Nasagasaan na siguro to. Update ulit. Naging patag. Umakit ako 60. 55 lang siya. At ito may sira na naman. Yeah. At ako'y may naririnig ng lagit-git. Saan kaya tumato? Pupunta. Maraming kahoy. Yung kotse. Kaya hirap na rin. At ako'y may naririnig na parang may may sunog. Ano yun? Wala. Alas 10 48.6. Ilang kilometro na kaya na itakbo natin? Basta mga 3,000 dapat yun kung nakabase tayo sa mapa. Ang ganda yung tulog ko. Walang kainan. Sana may kainan dito. Kasi medyo mahinap. Wala pang magbebenta kasi hindi pa lang yung dumadaan. Masarap kumain dito. May mahangin pa. Mahangin dito mga kait. At ako magbababa ng paa para mas sigurado. At baka grabing pababa yan. Pababa yan. Ganda ng wala sa Manila na ito. Hangin, sarap ng hangin call. Hindi ba ako? Tapos may puso. Diyan naglalabas si ate. Ayan. Grabe. Babaan to. Paano ang pag-akyat na ito? Grabe akyatan to mga ka-rides. Kapag dito kayo dumaan. Nangangamoy preno. Wow. Look at that. Look at the
Look at you. Look at you. I love baby life. Malulubat na ang aking baterya at hindi pa nako-full charge yung dalawa. At anong gagawin ko? Japan kasi madulas yung ganyan. Oh, may bukol. Wala naman tao, so it's alright. Ano tingin mo? Oh, kakagat ka? Ang view. Ang ganda ng view. Nais kong mabuhay ito yung labas natin. Dito yung punta natin. Yan. Ito yung labas natin sa diversion road. Balik na tayo sa highway. Uy, maganda yung view. Overtake tayong concept. Maganda yung bikeway. Yan. Okay naman yan. Broken lines naman yan. May intindihan nila yan. Oh, di ba? Ganda. Ganda ng bayan. Lumagpas tayo. Ay, hindi tayo dumaan ng bayan ng Gumaka. Himala at hindi traffic dito banda. Ito rin ay tad-tad na traffic minsan. Pag dumadaan ako dito. Ang ganda ng view. Ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo. Saan ba ito labas? At ito na, nasa bandang dagat na tayo. At hindi pa rin makakain. Ang init kasi yung parada ng motor, sakit ng sakit. Hanap tayo ng ano, yung may lilim yung kainan. Kasi pag sakayin natin ulit, parang niluluto yung pit mo sa init eh. Galit ka ba? Yun. Lumabas ako. Wait lang, balik. Right, wala naman tayong kasalubong. Balik tayo. Kain tayo at may lilim dito sa tabi ng dagat. Dito na tayo kumain. Pwede ka pang maligo sa no. Ganda. Tapos ako kumakain mga ka-rides. So back ulit. Walang mga sasakyan, no? Oh. Masarap yung pag-vlog ngayon dito. Walang gano'ng sasakyan. Dagat. Lakas ng hangin, no? Nililipad ako. Takbo ko 65 lang. Pero, iyo. Para akong tinatangay ng hangin. Para malapit sa dagat.
Shout out na lang sa inyo bro. Thank you. Eh, thank you bro. Ano pangalan? Naka-on cam na ako. Brian. Ikaw bro. Aray. Sige, thank you. Yun, may nagpapa-shoutout pa. Bagong subscriber. Yun, shoutout sa inyo bro. Dagdag tayo bagong subscriber. Yeah, nagtagas. Yo, full tank. Diretso na to sa Bitokang Manok. Salamat sa mga mababait nating pump attendant. Shoutout po sa inyo. Fan yata sila ng Hampas Toopers eh. Si Brian. Yung isa, di ko nakuha yung pangalan. Busy na siya sa pag gas. Uy, Himala, hindi traffic yung lugar na to. Laging traffic ng lugar na to. Hindi maganda. Ganda yung view pero hindi na vlog. Kasi laging traffic. Normal days. Ngayon wala. Ay ko po yung view. Ibalik masyad sa butas basta ang view. Maganda nga yung view dito. Problema lang yung traffic talaga dito kasi nga may sira yung kalsada. Yun na yun. Thank you Manila dito. Saan ba galing yung mga lugar na yun? May Jollibee. That's it. Sorry. Ay, nagbubuga ng itim na usok. Parang pusit yung jeep na to. Overtake tayo. Malinis. Hirap na walang side mirror. Babali yung liig natin sa kakahit. Tingin. Kasing mag-aayos eh. Sa Manila pa to, iga-grinder siguro to, sisirain yan. Malamang sisirain daw, no choice. Tapos balik na naman siya. Huwag kang babalik, dyan ka lang muna. Pag ganun, busina lang. Yung iba nagagalit, ba't kasi sila nagagalit? Yung busina pang may for awareness naman yan eh. Maliban na lang kung tag dito nakadiin yung pagkabusina, yung businang galit. Tara, 4 hours and 38 minutes to go and we're home. But still laglag yung ko. Wait lang, pulutin. Napulot yung Gatorade. Buti walang ganong mga sasakyan. Hindi na natin kailangang huminto para abutin. Woo! Ang ganda. Gusto ko yung mga ganitong mga ka-rides yung view. Yung kalsada ba na maraming puno. Kaya dito sa Luzon 3 years na ako Talbaan tsaka Pasig. Pero isang beses lang ako gumala sa SM MOA. Uy, gulat ako dun. Lumingon ako, may tao na sa harap.
Isang beses lang ako gumala sa SMO at hindi na ako gumala pa sa ibang lugar ng syudad ng NCR. Alam mo ba mga ka-rides, pag nasa probinsya kami dati, pag sinabing Maynila, yun yung buong NCR. Lahat tayo buong Luzon, kung ina. Matas yung buong Luzon, yun yung Maynila. Ay, ano ba naman, ang daming butas. Binumbahan pa tayo natin. Bomba girl. Bomba girl. Sige girl. Saan punta mo? To the moon, road trip. Wow. Akala ko pupunta na siya sa gilid. At yun, bumalik pala. Earthlings din to. Earthlings din to. Legit member ng Earthlings. May kabaro tayo. Kabaro. Edi. May kabaro. Nag-sign off. Ride safe ba yun si kuya? O ride safe ba yun? O paliko lang? Nanghihinayang ako pag di ako naka-gansi pag nag-ride safe. Tapos di ko napansin. Siyempre ano yun baka itang respeto sa kapwa natin riders. Up. Aray ko po. Pasado sa may magandang puno. Ang puno siguro ako ang puno o unggoy na lang. Always by my side. Sana kakanta sa always I'm in it. Singerist. I am a singerist. The unknown singerist. Sisiraan na siya ng bait dahil panghuling araw na at 4 hours and 32 minutes na lang and I'm home. At tapos ng aking paglalakbay mula Manila hanggang Mindanao at Mindanao hanggang Manila. Ginagawa ko. Ganda ng view dito mga angkol. At malapit nang matapos ang ating paglalakbay at hindi na mabilang ang nawalang sapatos, damit, brief, medyas, lubid, daing na hindi mo mabibili sa Luzon. Sapatos, nabanggit ko na ba? Diba? Matanda na nakakalimutin. At yung aking mga pasalubong na para sa aking mga kaibigan na nag-aantay. At wala na akong maibigay sa kanila dahil wala na akong pera. Kaya ngayon di ko alam ano gagawin kong pagpapaliwanag na wala akong maibibigay kahit isang duling. Dahil ako'y naghihirap na sa biyaheng to, makauwi lang sa amin at makita ko ang aking airpot. At yun, wala na. Ang aking motor, isang ang side mirror wala na rin. Ang muffler tape wala na rin. At wala na rin siyang hip guard. Pero uuwi kaming buo. Masaya, masakit sa katawan, pero masaya pa rin. At sulit ang biyahe. Talagang di mo makakalimutan dahil sa mga nawawalang bagay tulad ng kapote.
Kaya ako sa inyo, kapag nag-rides kayo, huwag nyo akong gayahin. Matanda na, makakalimutin. Tanga-tanga pa, hindi napapansin, nawawala na unti-unti ang mga gamit na kanyang ginagamit sa paglalakbay na to. At dito na tayo ngayon, pauwi na. Lagi kong sinasabi, mag-ingat sa kalsada, at nahulog na naman ang aking Gatorade. At tingnan ko kung mapupulot ko na hindi bumababa. Kung walang tao sa sasakyan, gilid ng konti at magmabagal para iwas disgrasya. Abutin, mahaba ang ating kamay at naabot nga natin. At iinumin ko na yan mamaya. Lagi na siya nalalaglag sa mga butas-butas na to. Kakadaldal ko sa kamerang to. Ayun, minsan di ko na napapansin ang mga butas na halos nananampal na sa aking mukha. Nasabi, hoy, andito ako, umiwas ka. Ang galing-galing ko mag-vlog, walang kwenta. Pagpasensyahan nyo na ang inyong Boy Rides Moto. Boy Rides Moto or Boy Rides Moto. Pero mas gusto ko Boy Rides Moto. Ako to, ang inyong tagapagturo ng kalsada na hindi nyo pa alam, dahil ako mismo hindi ko rin alam kung saan ako dumadaan. So ipapakita ko lang sa inyo, damay-damay na to. Ito na ang aking intro. Nasa harap ng sasakyan na sobrang laki at di ko maharap ang harap ko. Di ko maharap ang harap ko o di ko makita ang harap ko. Heto na, nabubulol na ako. Walang maisip. Si Sarah Geronimo nakangisi sa akin at sabi, welcome back. At ating itutuloy ang kwentong to dahil di ko makita ang kalsada sa laki ng sasakyan na to. Goodbye, an update na lang ako. Yun. What's up mga ka-rides? At andito na tayo sa Bitukang Manok. At dito gagawa tayo ng paninibagong estilo sa pagbablog na parang walang buhay kung magsalita si Boy Rides Moto. Ito impromptu na gagawin ko. Ako magkukunwaring reporter nyo para sa mga kalsadang dadaanin natin. Dadaanan natin, hindi dadaanin. O, diba? Ito, paakyat tayo sa Bitukang Manok. Hindi ko ito na-vlog ng buo nung nakaraang pagdaan ko. Kasi nga, yung aking battery ay nalobat na. Kaya hindi ko na nagamit ang aking GoPro. May Pasko ang kuya. Kaya, ito ang sitwasyon sa daan ng Bitukang Manok. The famous Bitukang Manok. May nagbi-video sa aking harap, i-video mo rin ako. Ay. Ang ganda talaga ng lugar na to. Puro ako tuk-tuk ako. Ang ganda. Alam nyo ba mga ka-rides, itong Bitukang Manok ay ginawa noong taong hindi ko rin alam. Kasi hindi ko na nabasa nung paakyat ako. Mamaya pagdaan natin, babasahin natin kung kailan ginawa ito. At nang tayo sama-sama malaman kung kailan nga ba ginawa ang Bitukang Manok na lagi nating dinadaanan at pinapakita sa video. Diba? Sana ito ang magiging estilo ng aking pagbablog, para hindi na kayo maboard sa aking pananalita na mukhang ewan at walang isip na nagsasabing lang ng kung ano-ano. Pagmasdan nyo ang ganda ng Bitukang Manok. Gusto kong kunan ito ng buong video, uncut, para makita nyo. Uubusin ko ang memory card ko dito, pero mauubos nga kasi traffic. Maganda sana kung hindi traffic at
may video natin to. Kasi yung memory card ko 1 hour na lang to. Pagtiisan nyo na lang. At 53 minutes 53 minutes and 48 na nga lang ang pwede kong i-record dito. Shoutout sa inyo, kuya. Ako'y nagbablog on cam. Kala nila ako'y sira ulo nagsasalita sa loob ng helmet ko. Mag-isa lang ako, wala akong kausap. Pero kinakausap ko na lang sarili ko. Ito po ang nangyayari sa single nag-iisa on solo rider. Uy, tubig, maligo kaya ako. Tara at tayo mag video. Shout out sa inyo. Taas kamay at ang cellphone ay iwagayway. Uy, akyatan call. Diba? Ang taas mga ka-rides. Hindi ako nag-cut ng video. Paspasan natin ng konti. Baka maubos ang memory card natin dito. Pati yung battery life ko 77%. Goods pa naman to. Ako ang inyong reporter na wala ring alam. Kaya kung ano man ang sasabihin ko, huwag niyong paniniwalaan. Mag-research muna kayo. Tsaka water atimunan. At ito na nga ang atimunan. Takot sila dito. Pero nung kami bumiyahe pamula Manila to Masbate, hindi kinaya ng kasama ko. At yun, natulog kami dyan sa park na yan. Aray. Oh, yan, lupa na yung nakikita sa video. Ay, nako, sasalita ko dito. What's up? Cut muna tayo. Nakita ko yung sintas ni kuya nakalaylay. Delikado yan, baka sumabit sa kung ano-ano. Kuya, sintas niyo po. Hoy, nahihiya ako. Yan, hindi naman siguro sasabit yan. Laki ng butas. Pagmasdan mo ang mga bata at inyong makikita. Dahulaya. Abutin ko sana eh, kaso hindi nalaglag. Biro kang manok. Tinataas ko yung ano. Bito kang manok. Ubos yung memory card ko. Mintos kuya. Kuya, andito kayo sa aking video. Shout out sa inyo. Baka gusto nyo mag-subscribe. Hoy, ako nga pala, si Boy Rides Moto. Walang sticker, walang subscriber. Uy, patay. Langgam yun ah. Langgam. Ibon. Pinaghalo na yung Bisaya at Tagalog. Langgam ibon yun sa Tagalog. Ang langgam sa Tagalog ay gumagapang, hindi lumilipad. Di baling maubos ng aking memory card dito. Dito na lang. Total, nakapag-vlog naman na tayo. Sa ibang lugar. Dito makikita uncut video ng bitukang manok. Ilang minutes ba to? Pumutol lang tayo ng saglit, no, kasi nga nag-traffic, nag-stop. Pero pag on ko naman is andun pa rin yung lugar.
Kaya pwede pa nating sabihing uncut video ito. Diba? Huwag yung diba? Kasi nga baka mapagalitan tayo ng mga manonood at sabihin masyado kang mayabang. Bawal mayabang sa vlogger kasi walang manonood sa'yo. Meron naman, kaso pangit ang review kasi kaaway mo sila at hindi amigo. Alam nyo anong ibig sabihin ng amigo? Kaibigan yon sa Bisaya. Sa Tagalog kaibigan, amigo kung sa Bisaya. Oh. Yuhu, watch out. Watch out. The famous bitukang manok. Upload natin to. Ito na nga ang binibisita ng ating mga kapwa riders. Shout out po sa inyo, ride safe. Ayokong huminto dahil ako ay takot sa heights. At pag nakita ko yung baba, nanginginig ang tuhod ko. At ito na, ayun, ginawa pala siya noong 1969 pala ginawa ang ano to, highway ba to? Diversion road, basta kalsada, yun na yun. Cut muna. Kasi nga idudugtong natin to. Dapat wala tayong ma-miss out sa bitukang manok. Pwede ba sa isang lane? Delikado yung isang lane, masyado siyang pababa. Ito pala yung ano, yung pinagpapalit kaya. Ito lang po. Yan. Yan sila umaakyat. Dapat baliktad to eh. Dapat sila yun din. Kasi mahirap yung pag-akyat. Binabaliktad to dito eh. Ngayon hindi. Kasi dapat itong ano, left side natin. Diyan tayo kasi mas mahirap umakyat pag dyan sila dumaan. Grabe, taas. At yun na nga, palabas na tayo mga Kaboy Rides Moto. Palabas na tayo sa bitukang manok. Ang ganda talaga dito, ang lamig at himala. Hindi tayo inulan kasi laging umuulan dito. At sana nga tuloy-tuloy na to, walang ulan. Kasi kahapon at ilang araw na akong naglalakbay at nagdadrive, puro ulan ang nadadaanan ko. Ang hirap magsuot ng kapote. Hubad suot, nakakapagod. At yun ang dahilan kung bakit nawala ang aking mga gamit. Kasi nasa isang bag lang sila. At yun, hindi ko naayos sa pagsarado at pagtali. Kaya ayun, naninok ang mga gamit. Ubus, walang natira. Sige, overtake lang kayo mga angkol kasi nagbablog ako. Gusto ko makita yung yan, sige, takpan nyo na lang po. Sisiksikan kayo. Gusto nyo ba ng honey? Nandito sa nila, marami. Ayo, nag-videos kuya. Video. Dalawa kaming nagbi-video. Abos ang aking preno.
Grabe. Sarap siguro tumira dito, no? Lamig eh. Sarap matulog dito. Pero diretso na ako. Pakakain ko lang naman eh. Tambay pa ba ako? Hindi na, uwi na ako. Kasi anong oras na ako darating sa amin? 3:31 ang expected time ng aking pagdating. Na-miss ko na yung partner ko. At yun, dito na ang labas ng Bitukang Manok. Pero pwede ka rin dumaan doon sa main road. Yun, doon dumadaan ng mga malalaking sasakyan. Kasi dito sa Bitukang Manok, mga private cars at itong mga motor lang ang pwede. Pwede rin yata naman truck, basta maliit lang. Yung mga malalaking truck yata yung bawal. Nakalimutan ko kung ano yung specific na ano. Pero basta bawal yung mga bus, yung mga malalaki. Yung yun, update na lang ako mga ka-rides. Tapos na tayo sa Bitukang Manok. Footage din pala ako dito. Kaso naka waterproof case yung lugar na to. Oh, butas, laki, lalim. Maulan yung pagdaan natin dito nung nakaraan eh. Buti ngayon hindi na. Sana hanggang pag-uwi na to. Sana nakailang dasal na ako. na trauma sa panay ulan mula Mindanao pa. Sayas hanggang naglusod kahapon. Hindi na natin nakuha ng day 3. Pagod na yung katawan. Hindi, pero kaya pa naman sana yun. Yung sa barko lang talaga hindi nakuha yung schedule. Hindi natin nakuha ng ayos. Ayun, pangit. So yan, update na lang ako mga ka-rides. Ito mga ka-rides, pag galing tayong Bitukang Manok, may nakaharang. May nakaharang dito. Kasi liliko tayo dyan sa ano, pinapaliko tayo ng mapa. Aray. Dyan din pala likod. Yung truck na nakaharang. Ito. Kasi kung dyan ka dadaan sa highway, nakalagay sa mapa is 36 minutes slower. So babagal ka ng 36 minutes. Dito tayo dadaan. Which is yung iba na hindi nagmamapa at nagbe-base lang sa highway, baka di nila alam to na may daanan dito. Dito ko lagi pinapadaan. Yun nga lang, bakit traffic ngayon? Kasi na may nakaparada. Update ako. Nung pagpatay ko, diretso lang yun ang kalsada. Nung patay na ako since medyo maraming riders na doon. Ito, diretso lang, tapos liko kayo dito. Yan. May Brentwood na dito sa subdivision. Subdivision ba to? Para siyang subdivision eh. Dito tayo dumaan pa Mindanao din tayo. Parang sa motor ko nga yung lagit-git mga ka-rides. Hindi ko na alam kung saan yan. So yun. Ito, parang sa subdivision ko. Asab ko talaga subdivision, pero may nakatira ba dito? Sa mga highway lang dumadaan. Ito, pwede nyo tong dahanan. Alam, nagpa-practice mag-drive yan. May mga nagpa-practice nga lang mag-drive dito. Kasi parang wala tayong tao. Sayang naman yung mga bahay na yan. Sarap tumira dyan. May mga ganyan oh, damo-damo. Nagiging view yung damo-damo. Hindi na.
yung kotse. Wala, may pagkarirahan siya sa ano, tricycle. tayo naman. Mais, taba ng mais, oh. Alam niyo mga ka-rides, dati nagtatanim kami ng mais. Kasi nga, taga-bundok kami, farmer kami, kaya nagtatanim kami. Pero mais, hindi palay. Bundok kasi yung part sa amin, walang patag doon, kaya yun, walang tubigan na pwedeng gawing irrigation, kaya mais yung naging produkto sa lugar namin. Ano to, rescue? Saan ba yung may need i-rescue? Dito? Wala naman, pati yung taga-rescue na wala. So yun, dito yung daan mga rides, but I think hindi ito highway. Ito pa rin yung ano, yung mga dumadaan sa highway, parang may iba pa silang dinadaanan, hindi yung dito. Ito straight na lang ito eh. Yun, update ulit tayo. Ito yung mga ano, mga ka-rides, yung nangihingi ng pamasko pero may mga dalang tali, iharang nila. Yung iba na nakababa lang, minsan kasi tinataas nila eh. Gulat ako ng isa, nakataas, tsaka na nila bumaba. Sobrang lapit ko na, nagulat na ako. Kung napapreno ako bigla nun, kung masyado akong nagkakape, bigla akong nagpreno, lahat ng preno, edi disgrasya, diba? Kaya sana pag nangis ng pamasko, huwag naman ganun. Mahirap yun, alam ko naman Pasko eh. Oo, mahirap yun, madisgrasya tayo nun. Lamig ng hangin. So pagdating natin ng Maynila, ayun, boy rides, wala ka nang malalanghap na malamig na hangin. Ilang buwan o linggo muna bago ka makahanap ng masimoy ng hangin. Kasi nga, mag-iipon ka pa eh, wala kang pera eh. Mag-iipon ka pa bang bilhin ng bahay, iipon ka pa ng ano. Yung bahay kasi yung plano namin bilhin. Bahay muna bago lahat. Yun, date ulit ako mga ka-rides. Napakatiwasay talaga ng buhay dito. Ganda ng bahay na. Masaya baba, tapos yung mga puno-puno. Ganda. Wala akong pakialam kung ano yung structure ng bahay, basta may bubong, okay na yun. Hindi man tayo mayaman, pero basta masaya tayo sa buhay, okay lang yun. Kasi kung pipilitin nating maging mayaman at hindi naman kaya ng ating mga sarili, eh wala rin, sasaktan ka lang. Pero libre namang mangarap, pero wag masyadong dibdibin ng mga bagay-bagay na hindi na kaya ng ating sarili. Kasi lahat tayo ay may kanya-kanyang kapalaran, pero ang kapalaran na yun ay hindi rin basta-basta na nakukuha mo lang sa pag-aantay at pagtatamad-tamaran. Nakukuha ang ating kapalaran sa pagsisipag at pagtsatsaga, at hindi pagsuko sa dapat nating gustong makuha. Ako man, si Boy Rides Moto, ay isang anak mahirap, lumaki na walang wala,
lumaki na walang magulang nakapagtapos sa sariling pagsisikap. Nung high school ako, hindi ako tumanggap ng pera sa aking mga magulang. Hindi, joke lang. Ano lang pala yun mga ka-ride, sa third year high school, doon ako nag-start na ako na bumubuhay sa sarili ko. Nagsusumikap ako kahit ano, pinapasok kong trabaho para may pangkain ako at mapagtapos ako ng pag-aaral at makakuha ng kurso. Kahit anong kurso, basta makapagtapos lang, kasi mahirap maghanap ng trabaho na wala kang natapos na kurso. Mahirap man tanggapin, pero yun ang totoo. Dahil sa buhay at sa lugar kung nasan tayo, hinuhubog tayo bilang isang nagtatrabaho. Hinuhubog tayo ng ating gobyerno para maging trabahante sa ibang bansa, lalo na sa Arabo. Daming mga OFW na nasa Saudi at kinaalila ng mga Arabo. Hirap tayo matuto sa pagninegosyo sapagkat hindi ito gaano ang priority sa ating pag-aaral. Pero hindi man ito, pero tinuturuan naman tayo sa ating mga eskwelahan na magandang asal at paggawa ng mga bagay na ginagamitan ng utak. Diba? Smile ate. Hi. Smile. Lola, masaya sila. So yun, update na lang ulit ako. Maya na ako magkukwento ng kung ano. Nasaan na ba ako? Lagpas na akong Pagbilao. O 3 hours na lang tayo. Walang stoplight, diba? Lang. Pag-iingat na lang ang ating titingnan dito. Thank you. Oh, nasara yung ano. So, update na lang ako mga ka-rides. Okay, may popcorn. Ano ba sinasabi ko eh? Kailangan ko na nga talandahin to kay Click Moto yung ano, may nagit-git, baka rubber link na to. Kanina ko ito naririnig, kanina pa ako reklamo din ng reklamo. Ngawit na yung pa ako, kaya nasa footrest na yun. Footrest ko na nilalagay yung pa ako. Ulan doon man na. Sana doon, wala sana tayong ulan na madadaanan. Meron na lang tayong 3 hours and 8 minutes. Malapit na tayo makauwi. Malapit na 3 hours pa. Sabagay, kung kumpara mo sa ilang araw na, unti na lang yung 3 hours na yan. Gamunggo na lang yan sa biniyahe natin.
rides. Nandito na tayo sa Pagbilao. Pagbilao ba to? Oo. Ano magsasabi? Luciana First Baptist Church. Ha? Luciana? Pagbilao. Pagbilao to eh. Ano, ba't may nakalagay na ano doon? Alam ko palumba na tayo. Pero Pagbilao to. Pagbilao ba to? Ako lang yung nag-expect na Pagbilao to. Luciana stage. Luciana. Dito pala. Akala ko ka. Dito pala ang balik ko. Dito. Luciana. Akala ko Pagbilao. Bayan ng Luciana. Luciana bro. Hindi siya. Ang ganda ng kotse ito. Yes, Civic. Dalawa tambotso. Bilis siguro yan. Civic. Ang sarap siguro mag-drive ng kotse, mga ka-rides na. Upo ka lang, hindi ka nainitan, hindi ka rin nauulanan. Pero yun ay kung may budget ka pang gas. Sobrang magastos sa gas. Sabi nga nung katrabaho ko papunta silang Ilocos, 10,000 daw yung tag dito gas. Ilocos ba yung sabi niya? 10,000 gas lang. What the fudge. Give 1 minute. Okay na yan. Hanap ulit tayo ng pagpapahingahan. 3 hours sa 5 sa 6 hours kasi yan. 3 hours pala nabawas natin. Hindi pa ka 3 hours kasi nga 5 hours mahigit lang yun. Hours pa lang tayong tumatakbo. Baga. Hindi sa ilang oras na sila tayo tumatakbo pero tag dito ilang oras na tumatakbo pero dito sa mapa natin yun lang na ibawas natin since hindi nanda siya depende yan sa layo pero maghanap mo na kung titigilan. Gawin nga yung 2 hours para tumbukin ko na yung 2 hours. Dapat pag nag-stop ako yung oras dyan na dapat na biyahin natin is 2 hours na lang para tumbukan ko na hanggang bahay via Rosario. Yung maganda sanang pagtamba yun, maraming kahoy. Ayoko nyan, mainit dito eh. Yung sarap mag chill. Chill just chilling, just chilla, bawas muna tayo ng oras tsaka tayo pahinga. Uy, mahangin. Huwag kang babangging. Mahangin. Pag ganyan mo tas tumba wala na, halatang sabog na. Grabe, bilis na lang natin mapagod na yung day 4 tsaka day 3. Ako, naubos na yung stamina.
Kasi nga nung umuwi tayo Mindanao, hindi naman tayo gano'n nakapagpahinga. Puro tayo inom. Breaks pa sa lubong. Pa sa lubong dun. Wala na akong pera eh. Nalaglag na yung mga pasalubong ko. Hindi kasi di na ako nakapag-withdraw. Walang pambili. At to mga 1,000 mahigit na lang yung pera ko dito. Pero yung panggas naman, wala, isang gas na lang yan, mga 300 kaya 300 na, full tank pa nga. Eh malapit na ako. Basta isang pagas na lang yan. Pero titira pa rin ako. Hindi na ako nakapag-withdraw. Ang balan, walang pasalubong. Intindihin na lang nila na nahulog yung pasalubong. No chase tayo dun. Ilang oras na ba tayo nagdadrive? Pilgrims dito sa Pamangilid. Kaso bingka lang yung binibenta. At si ate may helmet sa siko nilagay. Ate, ba't siya siko mo nilagay? Wala naman sa wala naman sa siko yung ulo mo eh. Ate talaga eh. Sabagay, presko kasi yung hangin. Masarap talaga magpano dito, maglabas ng mukha. Yan man yung popcorn, biglang tabi. Gulat si Uncle. Dito tayo tumigil nung umulan. Tingnan mo. May tao. Ambulance. May ambulance. Silip konti. Wala. Clear. Tara. Let's go. May kaharap. Liko. Pabalik. Hello. Nantak na ako mga rides. Tapos pagod na. Masakit na yung balikat, balakang, hita, paa. Yung tao, baho na. Yung mata ko, inaantok na. Grabe to. Paubos na aking stamina. Waka waka stamina. Sakit na ng hita ko. Sakit na belakang ko. Iwigo cook. Pahingin cook. Shit sa butas. No. Are we in pagsanghan na? Chula. Waka. Masyamina. Waka. Honda Civic. Bangking ang Honda Civic. Change lane siya, tapos babalik kasi maliit na ang gilid. Sige, balik. Sige, banking Honda Beat for the go. Tayo naman. Naglalaro na. Ganda ng view dito. Picture.
naglalaro. Ako ay mauna na. Oops. Stay on your lane, sir. Kung inner ka, inner lane ka lang. Kumakain dyan na ibang linya eh. Oh, water. Pangit yung pasada. Banking and gaming, pero dandahan lang tayo sa pag-banking. Huwag banking ng 120. Patay tayo dyan. Laro-laro lang tayo ng konti mga ka-rides. Tapos danda, mabagal lang naman. Hindi pa rin ng ano, totoo talaga mga bankingers eh, grabe, naka high speed bumabangking. Kaya lang takbo. Yung banking natin is takbong 50. Tapos iwan pa yung katawan. Laro-laro lang konti. Laro-laro. Ganyan o, 30. Di mabagal lang naman yan eh. O, di ka kadag. Kung ganito lang kalapit yung probinsya namin, uuwi ako lagi. How sad. Andun tayo sa pinakadulo pa ng Mindanao, tapos dito tayo nagtatrabaho sa medyo dulo rin ng Mindanao, Luzon. Andun tayo sa Bicol, andun tayo sa NCR. Hindi man yan pinakadulo, pero parang dulo na rin. Sakit na ng katawan ko, pati yung puwet ko ang anghang na. Woohoo! Pudpud na ang aking puwet. Grabe itong kalsada na to dito, maraming twisties. Ito yung totoong bitukang manok, mas maliit. Kanina pa yun nakakita ko, nagbubulag din siya, cellphone gamit. Antok. Biglang lumiko siguro yun, gulat yung nakaban. Ayoko, hindi pa malakas loob ko dyan, basa pa oh, delikado. Taste na lang tayo dito sa likod. Wala na kayong makita kung dipit ng sasakyan. Ano nga bayan to mga ka-rides?
Tourism. Pagsanghan. Saan ba yung bayan ng Pagsanghan? Pagsanghan. Ito mga ka-rides, 49.1. 49.1. Average consumption 49.1. We are here at Lumban. At yun ang ating paggagas. Matipid siya. Matipid na ang ating motorsiklo. Naghahanap ako ng mapapahingahan na may lilim. Hindi ko pa rin nakita. Kanina meron, kaso sa left side, hindi dito sa side natin. Kakatamad na tumawid. May 17 minutes na lang pala ang babalag. Tipiring ko na to. Lapit na siya maubos. Dito hanggang dito na lang, pero mamaya mag-update ako pag malapit na talaga sa bahay. Malapit sa bahay. Hindi ko siya uubusan ng laman, parang space. 17. Magbablog pa tayo ng 1 minute is okay kapag malapit na sa bahay. So yun mga ka-rides, update na lang ako. Bye bye. Tayo sa nawala itong setting error. Tapos itong muffler tip tsaka headguard na ito yung mga nalusaw na nawala. Hindi na natin alam kung asan na natin siya nakita. Dala-dala natin yung dumi ng Mindanao. Tsaka ito yung top bag na natapon yung laman. At yung nawala yung mga gamit natin. Itong backrest din tanggal nawala rin. Ayun, yan yung mga nawala lahat sa atin. Update na lang ako pagdating na malapit na sa bahay. May 1 hour and 50 minutes na biyahe. Yan. Thank you. Hindi na ako magpapait ng battery. Minom tayo ng buko. At diretso na. Paulan pa. So bye muna mga ka-rides. Update ako pag malapit na sa bahay. Yun. Paulan pa tayo mga ka-rides. Ano nang overheat. Ito tayo dyan. GT tayo. Malapit na tayo. Naman to. Nawala. Pinagpahinga lang konti, tas parang nagalaw yung ng coolant, yung receiver. Parang di maayos, hindi umaakyat. GG to. Nagpalit kasi ako ng lagayan ng coolant yung OM. Malapit na. 2 oras na lang. Kakayanin to. Surpin, 2 oras na lang. Kaya natin to. Hanggang munang susuko. Hey. Ganda naman ang lugar na to. Na-vlog ko na to nung papunta kaso yung pabalik.
13 minutes. 3 minutes na update na lang na malapit na ako. Kaya na sure. Sabi magtitira. Ubus din pala. Ang ganda ng ano dito yun. Ang ganda ng view. Wala na, hindi na siya nag-check coolant. Hindi ko na siya maratrat. At yung ano ko, takip ko sa mukha is maano sa ano ko, sa mata, tumatakip. Kaya dandahan na lang ako eh. Ano ba yan? Thinking. Yes, 168, 62 ang pagas na ako para hanggang bahay na. Saan akong dadaanan? Thank you. May ano pa? Hala, sige. Wala nang matitirang memory ko. Kanina ko pa sinasabi last night. Pero pag nakakita ng parang gustong spot, hala, uncam. Hindi tulad mga kahoy na yan. Dapat lahat ng kalsada nakaganyan para malamig. Mga karain. 5 minutes na lang at I'm home. Turpin. Manila to Mindanao at Mindanao to Manila. Successfully done. Turpin. Thank you. Nakauwi man tayo ng kulang-kulang na sa points, pero buo pa rin tayo at safe. Paano naging buo kung kulang? Basta safe. May mga iba dyan, babantayan na naman yung sasabihin natin eh. Ayan, basta nakauwi tayong safe. Ibaling kulang-kulang sa parts. Goods na tayo. 4 minutes to go. Doon na tayo sa may unahan. At hanggang dito na lang ang aking vlog para sa Manila to Mindanao at Mindanao to Manila. Thank you po sa mga manonood at manonood pa. May nag-hi sa ating vlog. Shout out po sa iyo, ate. Ayun, malapit na tayo makarating sa bahay. Saktong sakto. At ako'y pagod na. Sakit na ng katawan ko. Successfully membro na tayo sa mga nakatapos ng Manila to Mindanao at Mindanao to Manila na biyahe. Tayo